Bakal na ka. Bakal ka. Ito kaya, bakal. Nagpuman. Nagba! Dapat pa manabakante. Ayan po, tapos na yung break time at back to work ulit tayo. At dito na ulit kami sa babae kay Crystalline. At doon kami kumain sa barracks. Doon nagluto sila Ate Bidang. Biglang pumatak naman yung ulan. Asintada. Dito na halo. Mga ilang buhangin. Siyam. Pili na. 3 simento. Gano'n ko saan? Dalawa lang. Tulog kayo? Nasaan na si? Ay! Dalawa? Nakakuman na kayo ito. Ay, ulan. Ay, lumalakas na. Ay, lumalakas. Ulan lang yan. Walang makakapigil sa amin.
La! Yan. Doon, bahay pagpauran. Alam ko muna. Tamal ka po awan. Bulong. Abang nga, kuman sa mga asot. Ha? Nagpuman? Nagbas. Dapat pa manabakante. Saan? Dapat iwas ka na sa nuwan. Muna. Saan na muna po kuha? Ayan, biglang bumuhos ang ulan. Hindi na nga matanggihan ng ulan. Yan. Ulan lang ngayon. Dami pang bakanda simenteryo. Tol. Yan, may prepare na tayo. Lawak po ng cemetery ngayon. Oo.
Kala ko, dito ka na. Oh. Bumalik ka din sa barracks. Yan, silong muna. Pero naka-prepare na rin ako ng gagamitin para sa asintada. Yan sila. Umulan bigla. Alam na, habang nakaupo, edit time. Yan po, may bago na kaming libor. Oh, may bagong nag-apply na libor. Luwagin na natin. Kuya Arnel, nagbabalak na bumili ng drone. Magupit. Ha? Talong tripod nito. Oo. Iba yan, ikaw hampas yan eh. Lupat kung mukha din. Lupat? Hindi, mamukha nagtipli. Lupat? Balit battery. Ilaw. Ang ilaw. Ilaw. Ano pala ko? Right? Wag! Tigan. Right? Ay, tatay ka! Tatay na namin! Dito sa akin, pamamik. Puro rawa. Pwede na yun, look. Natin ito. Yung mana-mana to. Hello. Yan po, unang resitahan. Doon. Okay, para. Ang resitahan na kami. Ano kaya? Ano ang balde? Yan. Ano tayo? Para. Oo.
wakas, destino yung buta. Pinadala ko yung buta eh. Piniwanan, baka sa itinitilo. Bango pa ng paa. Ha? Taas? Wag. Huwag manulo sa ulo. Ganitong soup, ano po sa soup? Ano naman tawag? Wala, masilaw pa nga. Masilaw pa nga niya. Masilaw pa nga niya. Ito na oh. Parang parang naiipit sa buwan. Hindi nga alam kung sino ng lalaki ko ba. Di saan mo sanayan ba? Pwede ah. May ula ko sa ito. Pwede ah. Sige na.
Oh. Sakit sa kamay yan. Hindi na baga tutulid, lo. Magbuhat niya. Halo. Halo? Eh, Ang pinto niyan dito. Ang bata. Sa Islam. Oh. Pau. Tatlo. Doon mo yan. Kaya ano? Tatlo yung sabihin. Tatlo yun. Saan tao sa tatlo? abang natin kutsara. Daan na baga. Butang ako. Di ka tuwa. Bakit? Bajaraw. Tapo. Sa lutsog. Uy, baga na pag ano sa Bakal lang. Bakal ka. ito na kaya bakal. Ito na. Kaya magkala. Nitro. Ano? Tatlo. Yan mo. Ano na itong balay? Ito na yun. Dati ang agad ito. Muna. Baba ko yan. Binder. Pasuburahan mo yan. Tutupan. Mga 300. Uy! Oh, Oh! Lusik. Marin. Marin. tunay kita lagi. Nalusi sana. Mabot ko, hindi dapat mo. Pwede yaw, pwede rin. Yan. Ayan.
Eh, pag kuna kaya pala nulog na nuyog. Ano yun? Oh, di ako. Natikag na Yaw, ito. magbat na. Yaw na tayo, ubas tayo na yaw. Ibo ta. Sagto di ako. Dalawa yaw. Ito mo na tayo, ubas Walang kagara. Kinahit ko naman sa bago na. Tama na, i-bike. So, 90. Driver lang, matusoy. Mamari natin pala doon sa bila. Basta. Huwag mo na ano yun, baka matanggal din ito. Tanggal no? Ano, tipo? Nababa ko. Lambot tayo. Misigisig sana. Sagutin lang. Pero may tawag na ba? Ako muna, Tol. Putol muna ako. Dito eh. Dito yan. Gutom ko na. Ulgatan na muna, kuya. Butuin mo muna ito. Gamitin mo ka, Ben. Gamitin mo. Pantay. Oh, parang siya na. Sorry, ka na ko. Pantay muna, kuya. Tapos kasi ano yun, isa din. Meron ko na ba ito? Ba't nakapagputla? Buhok na yan. Ano yung samba? Karnil? Letter, ito yun. Ito wala Wala pa sakto sa sa'yo? patay. Halo, bat? Sakto sa'yo kaya, Neil. Bebin. Tapos mo nakita, lo. Ang lawan ng bakal. No? Wala tayong maliit. Tama ito. Ha? Wala tayong maliit na. Tingnan yung linya dyan. Oo. Malaki na to. Malaki na to. Wala na mali. Akin yung Karnil. Ha? Ang bakal na yan. Kaya sa kanya eh. Maawa yan sa'yo. Mabaran sa'yo raw. Di ba? Yung mic, okay na yun dyan. May pandugtong man dito, Karnil. Yun sa'yo na. Ganas mga salit. Okay na yan, yung mic siyo. May pandugtong pa dito. Oh, ito na sa'yo. Sayang yung ano eh. Yung ito, mic siyo. Oh. Dudugtungan din yan. Yan lang dugtungan mo. Ayan po, tubos na yung hinalo ko kanina. Ginagamit nila. Yan. Halo ulit kami ng dalawang simento ulit. Right? Ang Kuya Bobby. Ito, walang cover. Oh. Lo, ito na mga simento, lo. Kulang din ito. Ito, natin ito na dito. Helicopter pala yun dyan. Airport.
Hello? Halo? Baka may halo eh. Tingnan ka ng halo dyan. Wala nang ibigay. Hilok. Gara hilok. Ganda na eh. Saan yung butang mulo? Gusto ko kahit yung bato. Kabilang. Balubong tayo. Pala. Na. Kasi talaga kaya nakaangat sa lupa. Pinatay mo yun lang. Ha? Pinatay mo? Bueno. Tama na muna kayo. Yan malalaw.
Okay. Ha? Di mo naiintindihan salita mo. Musok-usogi ka sa adik. Halo. Hala. Oy, malalim. Anong ginagawa mo? Alam mo na malalim dyan. Ganda kasi. Kahit ano, mabagal, basta safe. Kahit mabagal, basta mabilis. Oo. Dandahan bigla. Para pa. Ano? Sabi mo? Yan eh. Alam. Hmm? Huwag ka lutukan. Pagbukas sa dito. Wow. Okay lang. Kailangan kalaban. Dito lo. Malam. Uy, uy,
Mahalo. Kain mo na lang daw umulan. Ang init sila. Wala pa ulan. Tidak ulan. Tidak ulan. Hirap niya. Parang subutas. Tara yun sa metro yaw. Ano sa metro? Karel, nasukat ito. Itong baba na kuwit ha. Baba na kuwit. Ano? Diyan mo. Ayun sa taas. Ano? Bilakang. Ah. Ano black? Ah. Boy, dalang ang kitabakan. Nakulo. Alam naman yun eh. Nagalo na kamo. Bakal. Tapos naman ang kami. Tayo tulog. Grabe pinang patong kay dalawa. Tolo. Sudaro. Dalawa. Dalawa. Tolo. Diyak, hindi bakal. Walo. Bakal na din. Oh, bakal na. Bakal na din. Kasubaban na. Bakal. Nigkot ko. 290. Tama naman na. Para mapag. Sige. Tumutan na ako.
papatay mo sa gilid. Kaya mo sabi niya, at kukurap. Ha? Kaya sabi niya, kurap. Hindi, hindi na sa batin mo. Wala naman lubat kasi lagi na kami. Sa natabi? Sa gilid. Sa gilid, sa kabila. Sa kabila, sa gilid. Ito. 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 Tayo mo lahat. Tapos pag i-open mo dyan. Sige mo. Ewan ko, inano niya yan. Ilong press mo ko. Ayan, ayan mo. Hindi man yan naka-flip. Hindi yan naka-flip. Naka-automatic lang. Nag-i-flip mo siya maya. Pindutin mo siya ibabaw. Kaya mo open. Kala kayo, ako tapos na. Tapos sinabi mo, hindi na nagalo. Oo. Sabi hindi pa nabubuhos. Oo. Pati mo sa'yo. Ha? Ito sa akin, hindi naman tumano. Dito sa may butang. At ito rin po yung ano, yung accomplishment ni Kuya Jewel dito sa kabila. Yung kahapon na vlog ko dun sa likod. Ito naman sa kabilang side. Ayan. Amo na di Kuya Jewel. Amo na. Amo na. Ay, amo na. Oh, amo na ko sabi ni. Amo na raw eh. Yan. Nakabali naka ano. Sa 2, 3 ah. Nakaapat tayong patong si Kuya Jewel. Lo, ano? Ano mo sabi mo sa gawa nila? Okay. Ano okay? Ha? Sino mo yung sagot? Okay. Oh. Kamot, may kamot. Oh. Kagaw sa bayaglo. Okay na ba yan? Okay na. Sino titira dyan? Tilo. Ikaw? Tapos? Angel Stalin. Ikaw talaga. Kaya magsisilos sa'yo. Dami mong ano eh. Paano naman yung ibang angel? Mga jowa niya. May mga jowa na. Siya, mayroon wala? Iwan ko lang. Tanungin mo. O yan lo. Bye-bye na lo. Bye-bye. Bye. Yan po, merienda raw muna. Yung pansit, tsaka matuya. Kilo, kape pa. Sili lo. Sili, ano sila nagluto. Thank you sa merienda. Ano? Yan, kain po tayo.